Usa kaming gabi mga angkol o mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Kaya dugutin na sabgunin nyo na mga sa katahuran nini mga oras ha. Hello po sa inyo! At syempre, welcome na naman po sa ating programa, Tutoy na Love. Ako ang inyong kasama, no? Lunes na naman po. Yawards, kailangan ba bang i-memorize yan? Uy, basic, 3 days na lang po mga kabisyo, di ba? Oo, ibig sabihin yan, Aliwan Week na po, no? Ayan, so ibig sabihin 3 days na lang ang ating unang araw ng Aliwan Fiesta. That's June 27, tapos 28, 29, tatlong araw po yan mga kabisyo. Kapag ikaw ay nagtatanong, saan ba yan? Kapag andito ka sa may Pasay area, no? Alam mo naman ng Star City siguro, no? Sa may Pasay, no? Kung hindi mo alam kung nasaan ang Star City, Lusion, yun ako na mong kigol. Ayan, sa may CCP complex na po yan mga kabisyo. At malalaman mo yan kasi marami pong banderitas. Ayan, at meron po tayong stage po kung saan ipahigayon ang naturang okasyon, espesyal na festival, ang Aliwan Fiesta po mga kabisyo. Yearly po ito mga kabisyo ha. Ayan, ikaw Col, kumusta naman Col ang iyong lagay? Mabuti-buti. Mabuti-buti talaga. Ayan, at siyempre sa mga auntie naman natin, of course, dumaan yung weekend. Ano bang nangyari nung nakaraang weekend? Marami ba? Ano bang nangyari nung nakaraang Friday weekend? Okay ba? Siyempre sa mga may malaking pinagdaanan ngayon. May malaking pinagdadaanan ngayon. Shout out sa iyo mga kabisyo! Oo, siyempre, Boy Pindot! Isang mahigpit na yakap para sa mga taong sobrang bigat ng dinadala. Pero nagagawa pa rin magpasaya ng iba. Yawards. Well, anyways, it's part of life mga kabisyo. Ang pinaka-importante po yan, sabi ni Boy Pindot, yun! Ang pinaka-importante po mga kabisyo ay buhay na buhay ang kigol. Diba? Kung ikaw, marami kang pinagdadaanan ngayon. Ayan, be. Payakap naman, be. Walang halong ano yun, ha? Mali siya, ha? Ikaw talaga, no? Pero magandang pag-uusapan po natin, mga kabisyo, ngayon. Matanong lang kita, no? Ikaw, madalas ba kayong nagho-hotel? Hotel, ha? Motel, pwede na rin. Hotel pa rin yun, eh. Madalas ba kayong nagho-hotel? Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Siguro, pag may espesyal na occasion. Yawards. Halimbawa, birthday, merong anniversary, merong ginugunitang special ano ninyo. Kaya, yung kasama yung pamilya, nag-hotel kayo. Kaya naman, pag hindi kasama yung mga pamilya, yung pamilya mo at saka mga anak, siguro kasama mo yung mahal mo sa buhay. At madalas yan sa mga nag-hotel mga kabisyo, yung mga nagbabakasyon, siyempre, wala ka namang matitirhan doon sa pinupuntahan po ninyo. Ayan, basic na po yan. Maghahanap ka ng titirhan. Tirahan, kumbaga. At ang pinaka, tumpak na tirahan ay ang hotel. Pag malaki yung budget mo, 5-star hotel. Awards. Pag wala lang, 1 star. Meron ba 1 star? 3 star meron. Hindi pa ako nakapunta ng 1 star, pero 3 star, ayun. Kaya naisip ko mga kabisyo na eto yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Mga bagay na madalas maiwan ng guests sa hotel room. Ano kaya yung mga bagay-bagay mga kabisyo? Sa nakikita ko mga kabisyo, madalas na naiiwan na mga hotel guest ay etong mapa ng West Philippine Sea. Gumawa ng mapa si Mister ng West Philippine Sea. Ayun. Ay naku mga kabisyo. Yan po ang ating pag-uusapan. Hindi yung mapa ng West Philippine Sea, kundi ang mga bagay na madalas maiwan ng guests
sa hotel room. Kung gusto mong mag-participate, pwede kang pumunta sa aking fan page, no? Totoy Bato Official. Ayan, at nakapost mga bagay na madalas maiwan ng guests sa hotel room. Ako ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato na walang pinagdadaanan. Yeah, awards, oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!